Paunawa sa mga batang manonood, may mga masaselan na salita o mga larawan o video na makikita at maririnig. Patnubay ng magulang ang kailangan. Ang kwentong ito ay maaaring totoo o hindi, o katangisip lang o gawa-gawa lang. Nasa sa inyo kung kayo ay maniniwala o hindi. Ang kwentong ito ay nanggaling sa Tagalog Horror Stories. Ang kwentong marinig nyo ngayon ay pinamagatang Multo sa Elevator. This happened last November nung na-confine si Mama sa ospital dahil ooperahan siya. Saturday noon at schedule na operahan na siya. Pagkatapos namin mag-iyakan sa labas ng operating room sa second floor, dahil hinatid namin si Mama, ay bumalik na rin kami kagad sa room namin sa third floor para maghintay ng ilang oras na matapos ang operation ni Mama. Dahil sa matagal na paghihintay ay nakaramdam kami ng pagkauhaw, kaya nagkayayaan kaming tatlo na magkakapatid kong mga babae at ni tita na bumaba sa second floor dahil nandun ang vending machine ng mga drinks. Although nasa baba lang siya sa second floor at pwedeng gumamit ng hagdan, ay pinili naming sumakay sa elevator. Narating namin ang vending machine at bumili nga kami ng may inom. Pabalik na kami noon, mga 10 meters away kami sa elevator, ay nakita kong bumukas iyon. Napatingin ako, nakita ko sa side ng mga mata ko na parang may naka-hospital gown na pumasok sa elevator at sumara iyon bigla. Isip ko, nung time na yon ay... Shit! Naunahan kami. Kailangan pa namin maghintay na umakyat o bumaba ang nakasakay. Dahil may kanya-kanya kaming mga hawak na drinks sa dalawang kamay, binilihan din namin kasi ang iba naming kasama sa kwarto. At ayun nga, sumara ang elevator dahil may sakay. Nasa harap na kami nung elevator, parang may naghihintay. Parang yung shocking na hindi gumagalaw yung number 2 na nasa taas ng elevator, na hindi indicate kung anong floor. Diba dapat mag-aaro yung nasa side na pababa, siya ay paakyat yung number na nasa taas na magiging G for ground floor at 3 for ground floor, diba? Pero hindi gumalaw. Sa isip ko ay baka hinihintay tayo. Pinindot ko yung button na pataas para bumukas ang elevator. And to my surprise, walang tao sa loob. Kinabahan ako noon. Dahil sigurado talaga ako na may pumasok sa loob ng elevator kanina. Tinignan ko ang dalawa kong kasama, pero wala yata silang may napansin dahil busy sila sa pag-inom ng drinks na binili namin. Pumasok kami sa loob at sumakay. Tahimik lang ako habang nakasakay kami sa elevator. Pinapakiramdaman ko ang loob ng elevator, cause I feel something na kakaiba talaga at kinikilabutan talaga ako. Nung bumukas na ang elevator sa third floor, ay dali-dali akong lumabas. Natapon pa nga ang Milo sa palad ko. Tinanong nila ako kung anong nangyayari sa akin. Umiiling lang ako. Sabi ko na lang ay binilisan nila dahil baka nauhaw na ang mga kasama namin. Wala akong pinagsabihan na kung sino, kung ano ang nangyari. Basta nung nasa loob na kami ng elevator, may kasama kaming iba. Nararamdaman ko na katabi ko lamang ito, at nung humarap ako sa metal ng pinto ng elevator, bago ito bumukas ay nakita ko ang refleksyon niya, isang matandang babae. Pinikit ko na lang ang aking mga mata at dali-daling lumabas ng elevator. Kaya natapunan ng Milo ang mga palad ko. Mula nung araw na yon, tuwing pupunta ako sa ospital para dumalaw kay Mama, at hanggang sa araw na lumabas siya ay hindi na ako gumagamit ng elevator ng ospital dahil takot na ako.
Yung palang nagpapakita ng matanda sa loob ng elevator sa ospital ay yung pala yung kinasal na bigla na lang namatay at hindi natuloy ang kanilang kasal. Kaya siya nagpapakita dahil hindi matahimik ang kanyang kaluluwa. Dahil nung ikakasal na sila, bigla silang naaksidente at namatay yung babae. At yung kanyang kaluluwa ay nakakulong na lang sa elevator at sa ospital. Dahil naghahanap ito at hinihintay niya ang kanyang kabiyak na hindi naman natuloy dahil nga sa masamang aksidente na nangyari sa kanila. Kaya kapag sumakay ka sa second floor o third floor, makikita mo ang matandang babae na bumulto. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. AG Mercy Gun TV Viral, huwag kalimutan isubscribe. Abangan ulit ang mga susunod na mga kwento, kakaiba, kababalaghan at mga viral videos. Salamat!